siguro hindi naman ako uwi kung ayoko magtrabaho sa Pilipinas. Sabi ko nga nung bumalik ako, there's no place like home. What about the Philippines? Have you ever thought of that? Why is everyone so geared towards working in other countries? I have been a teacher for over a decade. It was and still is my passion. I work abroad for a change of pace, to divert myself from the same old routine. The same thing repeated can be tiring at times. So in my pursuit for new experiences, I chose a different occupation for self-enrichment. Maliban sa pagtuturo, naging housekeeping attendant ako dito sa Pilipinas for 2 years. Kasi gusto ko magtrabaho sa barko. So, kailangan ko muna experience. So, nung naging professor ako sa Philippine Women sa mga HRM, isa sa mga speaker namin, taga-hotel. So, in-invite niya ako na gano'n. So, maliban doon, yun din yung naging daan para makapunta ako na abroad. The country I went to had no discrimination. The salary was okay, and the only thing difficult to me was immersing myself in the country's culture. Sometimes you get to adopt it even. I was happy, but there was something amiss. May akong tatlong dahilan kung bakit may mga taong gusto magtrabaho sa ibang bansa. Una, kasi mas malaki yung sweldo doon. Halimbawa yung kapatid ko. Yung kapatid ko, pag natanong ko kung magkano sweldo niya ngayon sa ibang bansa, siguro parang 20K a week. Tapos maliban pa sa overtime. Kaya sabi ko, ay, masarap pala dyan. Kailan kaya ako makakabalik ulit dyan? Tapos pangalawa, yun, mas malaki yung sweldo doon. Pangalawa, mas masarap yung buhay doon. Kasi walang problema. Halimbawa sa Dubai, wala ko na-encounter na problema. Ni-homesick, hindi ako na-homesick doon. Hindi ako nakaranas ng ganun. Pangalawa, yun nga, mas malaki yung sweldo, buong mo tatanggap. Then pangatlo, siguro yung lifestyle ng bansa. So halimbawa doon, yung mga tao doon, mga disciplinary, yung mga discipline, yung mga tao doon. Unlike dito, yung bang simpleng pagsunod sa batas trapiko, hindi nila nagagawa. Samantalang doon, pag tumawid ka, kahit na walang pulis, mahuhuli ka. Sa pagtawid mo, kahit pag nag-jaywalk ka doon, tapos alam mo namang walang pulis, tatawid ka. Sa atin kasi ganun, di ba? Doon, pag tumawid ka pag nag-jaywalk ka doon, pagtawid mo, huli ka na kagad ng pulis kasi may camera na itong kalsada nila. Let's face it, Philippines is a home to a lot of scary social issues and disadvantages, tax included. But much like other countries, they too have their own share of disadvantages. The brain drain phenomena in the Philippines is a saddening one. The Philippines has undeniably talented people. And if I were to abandon my country for my own self-entitlement, I will be but a contributor to its decay. Siguro sana yung malinaw na programa ng gobyerno para hindi na tuloy yung umalis. Halimbawa, yung pagkatapos pag-graduate ko ba, may trabaho ba ako sa Pilipinas? O pagka-graduate ko ba, punta ko na ibang bansa. Sana alam nila na pagka-graduate nila, may trabaho silang pupuntahan. Kasi kung wala silang pupuntahan trabaho dito, may ibang bansa talaga sila. So kapag hindi malinaw yung trabaho yung binibigay ng programa ng gobyerno, patuloy na aalis yung mga Pilipino. So yun. Pangalawa, siguro yung taasan yung sweldo. Lalo na ngayon, magkano na yung minimum ng mga workers? 481. So saan ba pupunta yung 481? Samantalang para mabuhay ka everyday, kailangan ng 1.5 na panggastos mo. So, magtsatsaga na lang ako sa ibang bansa. Kahit na mahirap doon, kahit na malungkot doon, alam mo naman na kakain yung pamilya ko. Kaysa sasama-sama nga kami dito, hindi mo kami kumakain na maayos. So, parang ganun. Kaya napipilita sila mag-abroad na lang. Din nga lang, nakakaawa kasi yung mga magagaling napupunta doon, yung mga naiiwan dito. Hindi ko naman sasabi na hindi magagaling yung mga naiiwan, pero
mas marami pa rin engineers na Filipino na napapakinabangan ng ibang bansa. Mas marami pa rin teachers, doctors na nasa ibang bansa, pinakikinabangan ng ibang bansa. So, You see, life and work does not only revolve around you making money. We actually lose a lot when we leave the country to work abroad. Instead of building our own, we build someone else's country. Instead of contributing to our country's success, we fall behind in choosing another country over our own. Why not invest in our own? Why not maximize opportunities? How about we go add value to our country, shall we?